Eto na nga, magsa-start na tayo. Sasagutin ko na ang mga tanong nyo. Pero syempre, special kayo, kaya may palaro tayo. You call this game Undress Me. So, kapag hindi ko kayang sagutin ang mga tanong nyo, ay magtatanggal ako ng isang piece of clothing or I have to answer your question. Handa na ba kayo? Game! Okay, so meron tayong box dito na puro mga questions nyo na tinanong namin sa Instagram, Twitter, Facebook. So, andito yung mga tanong nyo. Handa na ba kayo? Let's mag-start. Okay, let's start. Okay. This is from Mark T. What would it take to spend an hour with you? Alam mo, simple lang ako eh. Gusto ko lang ng fishbowl, ng kwek-kwek, ng isaw. Yun, bili mo ako nun. Tapos, kahit 2 hours tayo magkwentuhan. Okay, yung next is from RJ Estamina. What's the sexiest, kinkiest thing that you've ever done? Ano nga ba? I think yung pagsuot ko ng swimsuit while driving. Traffic kasi ang init eh. From Aaron Esguera 12, foods that you like that people seem to hate. Foods that I like that people seem to hate. Siguro yung spicy noodles. Alam mo yung ×2 na samyang. Sobrang favorite ko yun. Pero ang daming umiiyak dun eh. Pero yan yung merienda ko palagi. From Stad. Shave ka po ba? Di ba obvious sa mga picture ko? Lagi na nga nakapanty, may nakita ka ba dun? And I think it's also hygienic. So, I think you know the answer. Okay, next. Gusto mo ikaw yung nagmamaniho or ikaw yung pinagmamaniho? Alam mo, gusto ko ako yung nagmamaniho. Kasi nga, mas okay yun, walang kasama. May privacy ka pa. Wow. What is the talent that you want but don't have? Siguro yung singing, yung may birit. Alam mo yun? Okay, next. Have you tried threesome? Alam mo, malalaman mo yung sagot soon. Okay, galing kay IG ACehZS. I think I heard your name before with Starstruck. Did you join that contest with which Migo Adiser and Clea Pineda won as Ultimate Survivors? Yes, I did. From John O'Holick, Vital Statistics. 32, 21, 34. Ang dami nyo na nalalaman tungkol sa akin. From X Clarence, kung mabibigyan ka ng pagkakataon na makausap ang isang hot guy, ano ang pag-uusapan natin? Oh, so ikaw ang hot. Hot guy ka? Paano ka naman naging hot? So, ang hot guy at hot girl ba dapat ang mag-date? Ganun ba sinasabi mo? Well, pag nag-date na lang tayo, it might be hot. Good evening. Will you be coming to Toronto? From RJ Estamina. Well, wala pa akong invite unless you're gonna invite me to go there. Then, why not? Iayos ka na ba yung visa ko? See you. Thank you, God! Okay, next. Anong ginagawa mo pag nag-iisa ka? Ginagawa ko pag nag-iisa. Katulad din ng ginagawa mo pag nag-iisa ka. Next is from Michi4. Sino po yung nanliligaw sa yung sexy kapamilya actor? Hi, naku. Pag naging kami nga, isasabihin ko sa inyo. Ayan. Anong sound ni Ivana pag nasasarapan? Alam mo, pag sobrang sarap ng pagkain, iba-iba eh. Siguro yung... sarap!
Ah, sarap! Okay, this one's from Atab ng Olagnod. Do you love poetry? Well, I love my poet. Bilang ba yun? From Philip Garcia. Describe your dream date. Alam mo, I'm a hopeless romantic. Gusto ko yung mga kakaiba o kaya yung super sweet, yung nasa car kayo, o kaya nag-stargazing kayo, or nasa gitna kayo ng dagat. Alam mo yun, kayo lang. This one's from Cookies and Creme. Cookies and Creme. Favorite spot to get kissed? Well, gusto ko yung dahan-dahan. So, start here, going up, start here, going up. Yun yung gusto ko. Nice. Galing kay Dayang. Advice para sa mga taong iniwan. Alam mo, iniwan na kayo, mag-move on na kayo. Ang dami-dami pang lalaki dyan. Huwag mong sayangin ang buhay mo sa kanya. Move on. There are a lot of fish in the sea. Are you a good kisser? Alam mo, hindi ko alam eh, pero siguro tanungin nyo na lang yung mga nakalikan ko. This is from Gutierrez Kiano. I'm not pogi and sexy, but will you go out on a date with me kahit tapsilog date lang? Let's go. Sinabi ko na, kahit nga isaw lang o kwek-kwek o fishbowl, hindi na kailangan tapsilog. Pwede na eh. Galing kay Kev Moose. What is your wet and wildest dream? Ano nga ba? Alam mo, sa totoo lang, I've never had that. Siguro, I don't know, maybe in the future balitaan kita. Pero sa ngayon, wala pa talaga akong maalala or walang pumapasok sa isip ko na sobra-sobra na dream na nag-wet. Wala. From Gobi Lamps, have you ever considered taking the next step? Showing more than what you usually show? Yung ano, actually, maybe. We'll see. Galing kay I am Lioneller. Because you are so beautiful and sexy at the same time. Thank you. From Axelvin Maniego. Favorite spit or swallow? From Darwin Salcedo. Ano ang tipo mo sa isang lalaki? Well, gusto ko yung yung hindi babaero. Yung gagawin mo akong baby mo. Kasi super clingy ako. Kaya kailangan ko din ng lalaki na mahaba yung pasensya na ako lang yung babae niya. Alam mo yun? Ako lang yung mamahalin niya. Kaya kung ikaw na yun, mag-send ka na ng resume. From Babans Alvi. May chance ba na magkagusto ka sa fan mo, like me? Kung oo, DM me. Ha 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 ha. Depende. Kung yun nga yung mga tipo ko nasa'yo, pwede, diba? Ikaw ang mag-DM sa akin, hindi ako mag-DM sa'yo. From Mitch Vargas. Can a model afford to buy luxury bags like a lot like yours? Yeah, I mean, ano ba? Magtrabaho ka, tapos bumili ka. Ano bang problema dun? Puwet ko. Kaya ako lagi pinapakita eh. From Clyde Pasco. Ilang rounds ang kaya mo? Minsan 10. What? Pero pag sobra, hanggang 8 lang ako eh. 10
Sa boxing, 8 rounds. From Go Bilams, paasa naman kayo? Puro like lang, hindi naman sinasagot ni Ivana yung mga tanong na, grabe ka naman, hindi ba pwede may ginawa lang ako, naging busy lang ako sandali. Ayan na nga po, oh. Okay ka na ba? Masaya ka na? Pasensya ka na! Parawa mo na. Galing kay Ian Barcelo 91. Anong pinakagusto mong suotin? Tibak, panty, or boy leg panties? Wala. Wala akong gusto. I like to be free. From Margox Uson 86. What is your guilty pleasure? Bags. Or cake? Bags. From Official Max Arcos 147. Are you straight or are you a lesbian? Ano sa tingin mo? Lesbian ba ako? From Mitch Vargas ulit. Ikaw na naman. Why you seem so rich? Where do you get your money? You don't have lots of project yet as an actress though. Kaya ako may magulang. And my dad has a lot of properties actually around the world. And I'm working and, you know, I buy my stuff. I work my ass off and I don't see any problem with that. Alam mo, pag may umaangat na tao na nagiging okay sa buhay, I think it's best to just support them and be happy for them rather than bashing them and telling them, bakit ganito? Kapag ka na magselos, te, alam mo yun, magkakaroon ka din, magtrabaho ka. Next, how many people have you slept with? Aso ko, mga kaibigan, pag mga sleepover, alam mo, ang dami, nanay ko, mga 20 above. Kasi pag mga group sleepover, diba? So, actually, mga 30 nga eh. Gaano kahirap ang role mo bilang si Lolita? Well, hindi siya sobrang nakakapagod, pero lagi siyang binubugbog eh, kaya yun lang yung mahirap. Pero marami siyang pinagugutan kasi, kaya madali lang yung emotion sa kanya. May family, may anak, alam mo yun. Hindi masaya sa pag-ibig, kaya naghanap ng iba. Pero hindi ba ako naghahanap ng iba? Ang sa akin, stick to one. Pero, mahirap nga. Pero I mean, in-enjoy ko lang yung character and it was such a good experience for me. Ang dami ko natutunan bilang actress. From Reiner Del Monte 60. Bakit po ang laki ng boobs niyo? Malaki ba? Di ko alam. Siguro, tanong niyo na lang nanay ko. O kaya, panoorin mo na lang yung video ko dun sa YouTube. How I get bigger boobs. From Simon Soriao. 2 questions. What is your vital stats? And what is your favorite position? Sorry, 1 question lang per paper. So, ang vital stats ko is 32 for the bust, 21 ng bewang, and 34. So, Malayang Alipin 28. Ano pong kulay ang nipples niyo? Sandali, check ko. Parang pink. Pink naman ata. Oh yeah. From Mr. Loloy. Kailan ka ulit babalik ng Davao? Maybe soon. Gusto ko puntahan yung mga beach resort. Yung mga pearl farm. Yung mga ganun. Gaganda. Magsushoot ako dun. Abangan mo. From Charcoal 0880. Capsize. Capsize. Cup B. Bakit palagi? Hindi naman siya ganun kalaki actually. Para sa akin. Cup B lang siya. Nakatihaya or nakadapa? Minsan nakadapa. Depende kasi minsan nakakangalay pag natutulog ka tapos nakatihaya ka na lang po lagi o nakadapa. So, I always choose between 2. I switch it up. Do you know Sisfu?
From Marasigan era. Ano ba to? Southville International School? Am I right? Okay, from Naing Kujowi. Does size matter? Yeah, I think I answered this already in my interview with Tito Boy Abunda. Size does matter. Does size matter? Yes! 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 Yeah. Let's go to the next. Why... Ang ating pinaka-supporter, Mitch Vargas. Why deny that you are retokada? It's so obvious. Talaga, wala naman akong i-deny kung hindi totoo. I mean, it's all natural. Bitter ka ba? Bakit? Nasasaktan ba kita? Next is from Lady Friends Darl. How do you deal with the conservative bashers? Okay, so deadma lang. Honestly, kasi they have their own life, I have my own life. I don't try to control them. I don't try to make them liberated. If that's what they want, then, diba? Pabayaan mo na sila sa buhay nila. Buhay ko, pinaproblema ko, hindi buhay ng iba. From Joy Mariano. My question to Ivana is, what is your height? I'm 5'2". I'm so cute, diba? From Ara RN Koyis. Sino ang nangliligaw sa'yo? Sino doon? Madami sila eh. So, sino doon? Sana yun ang tinanong mo. Si number 1, si number 2, si number 3, si 4, o si 5? Mali naman yung tanong mo. Ducks or jutes? Ducks. From Emor J. Dizer. Hi, na-try mo na bang makipag-date sa nerd fan? Di pa. Pero nerd ka ba? Gusto mo bang try natin? Yeah! So, this is from Salvigar. Serious question. What's your take on mirror? Does it make you... Alam mo, isa lang ang sagot dun. Isa na lang natitira. Wala na akong tatanggalin. Gahanap ako ng... Hala. Ayan pa ating questions. Okay. Gaano po ba dapat kalaki ang junior na makakapag-satisfy sa'yo? Sinagot ko na to. Ba't laging nakababa ang arms mo sa photos? Ang ganda pa naman ng kilikili mo. Minsan tinataas ko naman. Alam mo, itaas ko sa lahat ng picture, diba? From Ralph Vincent. Wildest thing na ginawa mo sa buhay mo? Wildest thing that I've done? Siguro, back in college days, lasinggera kasi ako dati. Tapos, may time na nag-blackout ako. Tapos, pagising ko, nandun lang ako sa... Hindi kasi ako nakapasok sa condo unit ko kasi hindi ko naman alam kung nasa yung susi. So, ang nangyari, pinasok ako ng mga guard na mababait dun sa construction room na may ginagawa sa construction room. So, lahat naman naka-CCTV. So, I was safe. But I woke up on top of a carton tapos suka ako ng suka. Ayan. Kaya hindi na ako masyado naglalasing ngayon kasi wild ako. Tanggap ko naman yun. What the f***? Nako, dalawa na lang. Kaya ba ng bra ko to? Kailangan natin sagutin. Kung makikita nyo, this one's from RJS Davina. Have you ever done a nude photo shoot? Hindi pa. Pero actually, parang gusto ko nga, Alam mo, magandang suggestion yan. Naghahanap ka ako ng photographer. Pwede ka ba? Unless, kung magaling ka mag-photo ng mga ganun, baka pwede ka. Let me know. Guys, one question for the bra. Is it the question that we've all been waiting for? From Drew King 333, nakasalalay sa'yo ang ating bra.
Does size matter to you? What do you think? Sayang, sana man lang ginandahan nyo yun. Size does matter, yes. Sayang ang ating bra. So, yun. Wala na tayong questions. At isa na lang ang natira. I think sana next time magtanong pa kayo.